Guys, ayan guys, yan natatakot pa rin akong nakakatakot pa rin umakyat dito. So bali part 2 po to ng pagpapa-check up ko dito sa Rapidi. Ayan, yun pa rin, first gen engine siya, D4D. Ayan, so tinanggal yung air cleaner. So na aircon filter. Okay. So mga ano na, alas 4 mahigit na, kumbaga ako na yata yung pinakalas na customer magpapaayos. Ayan po yung ano, pangalan nga pala ng service namin, Fortuner, si Chase. Ayan. Ayun, binubomba pa ng hangin yung aircon filter. Yun si Ray. Katropa din natin yan. Minsan ay nagtagay-tagay kami na ng... Ayun, ninong ko. Siya yung mayari nitong Rapidi. Mabait. Hi! May ninong. So guys, niyaya tayo ng ninong ko na owner nitong Rapidi. So iwan ko muna to, baka magsara na lang, hindi ko pa to makuha. So iwan ko na lang yung susi. Pre, just in case na magsara na, siniyaya tayo ng ano, mabait mong boss. So ano, tatapusin ko na lang to. Pero ito sasakyan sila na magtapos. So see you next time. Thank you. Don't forget to subscribe.